Wala na hong libre ngayon, ate. Kung gusto mo na makalibre ng pamasahe, may kapalit. Kami nang bahala. Kung papayag ka. Dear Miss Love, ako po si Marina. 29 na taong gulang. May isa na akong anak na 6 na taong gulang pa lamang. Si Pia, na iniwan ko lamang pansamantala sa pangangalaga ng nanay ko. Dahil pumunta ako sa Maynila. Naniwala akong doon mas madali ang trabaho. Mas malaki ang sahod, mas mabilis ang kita. Pero tulad ng maraming tao na umaasang giginhawa ang buhay, hindi ganoon ang naging takbo ng buhay ko. Marami akong hirap na naranasan. Namasukan ako bilang tindera, tapos naging kasambahay. Hanggang sa nasubukan ko na ring ibenta ang sarili ko. Kapalit lamang ng panglaman ng sikmura ko at pampadala sa anak kong nasa probinsya. Pero hindi pa rin ganon kadali ang buhay. Lahat ng hirap ay naranasan ko. Hanggang sa nakilala ko ang isang lalaking nangakong mamahalin ako. Si Arvin, isang factory worker na naging kasintahan ko. 31 years old na siya. Mabait naman si Arvin. Nagsama kami sa inuupahan niyang bahay, bandang Avenida. Maliit, pero ayos na rin. Single daw siya at taga-Tacloban naman ang probinsya niya. Halos 8 buwan din kaming nagsama. Pero sa huli, nalaman ko ang katotohanan na pamilyado na pala siyang tao at may 2 anak na nasa probinsya. Nag-away kaming 2. Wala akong choice kundi umalis. Hindi niya ako pinigilan. Kung ano raw ang magiging desisyon ko, wala na siyang magagawa. Umalis ako noon, dala ang konting gamit ko. Pero ang mas masaklap, nagdadalang tao na pala ako. Opo, Miss Love. Buntis ako. 1 buwan pa lang siguro dahil hindi na nga ako dinatnan ng buwan ng dalaw ko. Gusto kong sabihin sa kanya, pero sinarili ko na lamang. Ayoko talagang makasira ng pamilya. Para akong binagsakan ng langit at lupa ng mga time na yun. Hindi ko na nga mapakain ang sarili ko ng 3 beses sa isang araw. Eto pa ang nangyari. Nabuntis ng lalaking manloloko. Ngayong nagdadalang tao ulit ako. Habang hinahaplos ko ang tiyan ko na maliit pa, paulit-ulit kong sinasabi sa sarili ko na kailangan ko nang makauwi. Kailangan ko nang makabalik sa probinsya namin. Kailangan kong magsimula ulit. Kaya naman nagpasya kung babalik ako sa amin. Pero paano? Wala naman akong pera para makauwi sa probinsya. Sinubukan kong humingi kay Arvin, pero wala daw siyang pera. Wala na raw siyang maibibigay sa akin. Bitbit ko lamang noon ang isang maliit na bag, isang lumang cellphone, at 200 piso. Nilakasan ko ang loob ko. Hindi man yun sapat para sa mahaba at mahal na biyahe papuntang Bicol. Pero kahit papaano, tumuloy pa rin ako sa terminal sa Pasay. Umaasang baka sakaling makasakay pa rin ako. Pag-akyat ko sa bus, nakita ko ang konduktor. Matangkad siya, payat, halatang sanay sa puyat at init ng kalsada. Kayumanggi ang balat, pero mababakas pa rin na may itsura ang lalaki. Sa tansya ko'y nasa higit 30 na ito. Ma'am, ticket ho, sabi niya. Mahina ang boses na nagsalita ako. Kuya, wala ho akong pera eh. Kulang, baka naman pwedeng makiusap. Umiling siya. Pasensya na ho ma'am, hindi na ho pwede yan eh, maigpit ngayon.
May boundary, baka mamaya may inspection pa. Tsaka lumang style na yan, mami. Marami nang gumawa niyan dito. Bumaba na lang ho kayo. Nagmakaawa ako. Kuya naman, huwag niyo na akong pababain. Wala na akong ibang paraan eh. Kung hindi ako makakauwi, baka dito na ako mamatay sa lugar na to. Sabi ko. Napatingin si Dan sa driver. Mas matanda ito. Nasa 45 siguro ang edad. Malapad ang katawan at may otoridad ang boses. Medyo malaki rin ang tiyan nito. Lumapit siya sa akin, hawak pa ang tumbler ng kape. Tinitigan ako. Pinasadahan ang buong katawan ko. Simple lang ang suot ko noon. Isang t-shirt na puti at short. Pero yun nga lamang, maputi kasi akong babae. At marami ring nagsasabi na may itsura talaga ako. Ma'am, gawin mo na lang ng paraan. Baka may ibang pwedeng tawagan, pamilya, kaibigan, boyfriend o asawa. Wika ng driver. Wala po. Wala nga akong kakilala dito eh. Kahit kamag-anak. Ang gusto ko lang ho makauwi. Pakiusap ko. Natahimik kaming lahat. Tumingin ang konduktore sa driver. At parang nag-usap sila ng hindi nagsasalita. Pagkatapos, bumaling ang konduktor sa akin. Ma'am, ganito kasi yan eh. Hindi talaga pwede. Pero may ibang paraan. Kung papayag ka. Napalunok ako. Parang alam ko na kung anong ibig nilang sabihin. Pero nagtanong pa rin ako. Anong ibig mong sabihin, kuya? Kung papayag ka, tutulungan ka naming makauwi ng walang problema. Pero alam mo na, may kapalit. Wala na hong libre ngayon, mami. Baka mamaya kami pang mapahamak. Kung papayag ka, tutulungan ka namin. Pero tutulungan mo rin kami sa ibang paraan. Naramdaman ko ang bigat sa dibdib ko. Napatingin ako sa lumang cellphone ko. Nandoon ang litrato ng anak kong si Pia. Nakangiti, hawak ang medalya niya sa eskwela. Basta, makauwi lang ako sa anak ko. Kung yun lang ang tanging paraan, papayag ako. Sanay na ako sa ganito. Ilang beses ko na rin nagawa to. Ngayon pa ba ako hihindi? Napatingin ako sa konduktor. Nagkatitigan pa kami sandali. At alam kong sa klase ng titig niyang yun, gusto na niya akong makasalo. Mukha naman siyang mabait pero lahat naman sigurong na lalaki may tinatagong pagnanasa sa iba. Maya-maya, nagkatinginan silang dalawa ng driver. Parang kumpirmasyon na iyon ang hinihintay nila. Tumango ang matandang driver. Sige ma'am, sa stopover sa Quezon sa Lucena sa CR. May oras para sa ating dalawa. 30 minutos ang ibibigay ko para may oras tayong dalawa. Ako munang mauuna. Pagkatapos, si Dan ang bahalang dumiskarte sa'yo. Kapag tahimik na tulog ang karamihan, bahala na kayong dalawa. Papatayin ko naman ang ilaw. Hindi na ako nakasagot. Tumango lang ako ng mahina. Hawak pa rin ang cellphone ko. Hindi dahil gusto ko, kundi dahil wala na akong ibang pagpipilian. Umandar ang bus. At sa bawat kilometro palayo ng Maynila, ramdam ko ang bigat ng desisyon ko. Sa labas ng bintana, kumikislap ang mga ilaw. May bahagya pang ambon, parang paalam ng lungsod na minsang pinangarap kong magbibigay ng magandang buhay, pero siya palang magbibigay ng hirap sa akin. Akala ko magandang trabaho, yun pala'y pati kaluluwa mo'y binibenta mo na. Ngayon, mas malinaw na. Ang probinsya ko lang ang tanging babalikan ko at kailangan kong mag-umpisa ulit. Ilang oras na rin ang tinakbo ng bus mula Maynila. Probinsya na nga ang dinadaanan namin. Tahimik ang paligid. Tanging ugong ng makina at mahihinang hilik ng ilang pasahero ang maririnig.
Sa bawat pag-indayog ng bus, parang hinahampas ng alon ang dibdib ko. Naisip ko ulit ang anak kong si Pia at ang sanggol na nasa sinapupunan ko. Makakauwi tayo, anak. Bulong ko. Kahit mahirap, makakauwi tayo. Palaging nasa isip ko. Ilang oras pa ulit ang lumipas. Huminto ang bus sa isang stopover sa Quezon. 30 minuto, sigaw ng konduktor mula sa unahan. Gumising ang iba, nag-unat-unat, bumaba para magkape o mag-CR. Ako'y nanatiling nakaupo, hawak ang maliit kong bag. Kinakabahan ako dahil ang unang usapan kanina, kapag nag-stop over na sa Lucena, doon kami mauuna ng driver. Maya-maya lang din, lumapit na ang driver sa akin. Hawak-hawak ang termos niya. Hindi siya ngumingiti, hindi rin nananakot. Basta diretso lang ang boses niya. Ma'am, bumaba ka na. 30 minutos lang ang stopover. Doon na lang sa CR sa gilid. Kumanan ka lang sa likod tayo. Nanuyo ang lalamunan ko. Tumango lamang ako, bit-bit ang bag ko. Ramdam ko ang bigat ng bawat hakbang. Sa paligid, abala ang mga pasahero. May kumakain ng lugaw, may nagyoyosi, walang nakakapansin sa akin. Paglapit ko sa maliit na palikuran, huminto ang driver sa pinto. Marahan niyang sinabi na, "Huwag kang mag-alala, ma'am. Akong bahala sa'yo. Hindi ka naman namin pababayaan eh. Pagkatapos nito, wala ka nang iisipin hanggang makarating ka ng Bicol." "Ako nga pala si Rogelio. Ikaw, anong pangalan mo?" "Marina," sabi ko. "Doon tayo." Turo niya sa madilim na bahagi. Wala akong naisagot. Pumikit ako saglit, tsaka dahan-dahang naglakad. Mabilis ang mga pangyayari, Miss Love. Pinikit ko ang aking mga mata at hinayaang tangayin. Muli ko na namang ginamit ang aking sarili. Pero ngayon, hindi na panlaman ang aking sikmura, kundi pamasahe na pauwi. Mabait naman ang driver na si Kuya Rogelio. Hindi mo siya kakikitaan ng pagiging agresibo. Hindi katulad ng mga nakasama kong kalalakihan sa Maynila. Hindi ko na rin idedetali ang mga sumunod. Ang natatandaan ko lang ay ang malamig na hangin na dumadampi sa aking balat at ang tibok ng dibdib ko na parabang sasabog na. Hindi ko alam kung ilang minuto kaming nagtagal. Pero pakiramdam ko'y isang mahabang gabi ang lumipas. Pagkatapos, huminga ako ng malalim. Nakatingin kay Kuya Rogelio. Parang wala lang nangyari. Tumango lang siya sa akin. "Kumain ka na muna, ma'am. Ako nang bahala." Mabilis akong naglakad pabalik. Nakayuko ako. Ayokong tumingin kahit kanino. Sa loob ng bus na ako kumain, nang abutan ako ni Kuya Rogelio ng isang cup noodles at isang tubig. Tinignan ko ang cellphone ko. 2:00 na ng madaling araw. Mahaba-haba na rin ang aming biniyahe. Maya-maya, sumipol na ang konduktor. Hudyat na tapos na ang stopover. Umakyat na ulit ang lahat ng pasahero. Pero may iilan na bakante ng upuan. Nung bumalik ang mga pasahero, nag-umpisang bilangin ng konduktor ang lahat. At nung nasa pwesto ko na siya, nagkatitigan kaming dalawa. Hindi ko alam kung bakit pero sa titig ng konduktor, may kakaiba akong naramdaman. May init. Umandar ulit ang bus at muling nilamon ang dilim ng kalsada. Nakatulala lamang ako sa may bintana. Nakikita ko ang mga poste na tanging nagbibigay liwanag sa paligid. At habang papalayo kami ng papalayo sa Maynila, pakiramdam ko'y gumagaan na rin ang dibdib ko. Sa wakas, nakaalis na rin ako sa lugar na iyon, na hindi ko napapangarapin pa ulit na balikan.
Sumandal ako sa upuan at pinilit ipikit ang mata. Habang humahaba pa ang biyahe, alam kong may isa pang nakalaan sa akin, ang konduktor. At sa ugong ng sasakyan at lamig ng aircon, dahan-dahan akong pinipikit ng antok. Kahit ang bigat ng damdamin ko ay parang hindi kayang tulugan. Ilang minuto pa lang yata ang nakakaraan nang maramdaman kong may tumapik sa balikat ko. Napadilat ako bigla. Ang konduktor. Pinapalipat ako ng upuan sa bandang dulo dahil bakante na ang 2 upuan doon na bumaba sa Lucena. Madilim. Nung makaupo ako, tumabi sa akin ang konduktor. Sumandal siya sa upuan. Medyo nakakunot pa nga ang noo niya, pero mahinahon naman ang boses niya. Pabulong na nagsalita. May tsura si Dan. Kayumanggi ang balat at matangkad na lalaki. Kaya siguro, natipuhan ko rin. Ma'am? Anya. Pabulong ang boses. Ako nga pala si Dan. Kanina pa tayo nag-uusap pero hindi ko man lang natanong ang pangalan mo. Nagulat pa ako. Hindi ko talaga inaasahang kakausapin niya ako. Marina. Ako si Marina. Sabi ko. Tumango siya. Maganda, bagay sa'yo. Pauwi ka ng Bicol, sabi mo kanina. Oo, nandun ang anak ko eh. Sandali siyang natahimik. Parang iniisip kung paano uumpisahan ang gusto niyang sabihin. Alam mo naman ang napag-usapan natin. Pero hindi naman kita pipilitin kung ayos lang. Putol ko sa kanyang sinasabi. Huwag kang mag-alinlangan. Tumitig ako sa kanya kahit na madilim. Gusto ko lang talagang makauwi. Kung ito yung paraan, tapusin natin yung napag-usapan. Ikaw ba? May pamilya ka na rin? Tanong ko. Napangiti si Dan. Oo, meron na. 2 ng anak ko. Kaya naiintindihan kita. Hindi talaga madala yung wala kang pera. Lalo na't may uuwian kang bata. Natigilan pa nga ako. Kahit papaano, may nakita akong lungkot sa mata niya. Hindi ko nga alam kung awa ba yun sa akin o konsensya. Tinapunan niya ako ng tingin. At doon, nagkatitigan ulit kaming 2. Patay ang ilaw. Halos tulog na ang lahat na may kanya-kanyang takip sa mga mata. Ang katapat pa namin ay parehas ng matanda na kapwa mahimbing ang tulog na sinasabayan pa ng magandang musika. Marina, maganda ka. Anya. Hindi ko alam kung bakit parang namula ang pisngi ko. Hinawakan niya ang kamay ko. Pagkatapos ay tinitigan ako ng mas matagal. Ako ang nasa tabi ng bintana. Unti-unti kong naramdaman ang paglapat ng labi niya sa akin. Ramdam ko ang kakaibang pintig ng puso ko. Hindi katulad ng naganap sa amin ng driver. Sa konduktor ay parang ginusto ko. Maya-maya pinatong niya ang kamay niya sa hita ko. At doon, tuluyan na akong nadala, Miss Love. Hindi ko alam kung paano namin yun nagawa. Kung paano namin natapos. Kagat ko ang pang-ibabang labi ko habang nakatitig sa mukha ni Dan. Hinalikan niya ako ulit sa labi hanggang bumaba sa leeg. Pigil ko ang sarili ko na gumawa ng kahit na anong ingay. Hanggang sa hindi ko na lamang namalayan kung paano natapos. Basta ang alam ko, ginusto ko ang namagitan sa amin ng konduktor. Matapos yun, muli kaming nagkatinginan. Pagkatapos nito makakauwi ka na. Hindi ako sumagot. Tumango lang ako. Matapang na tinapos ang kasunduang sinimulan ko sa terminal. Matapos ang lahat, nagayos ako ng sarili ko. Si Dan, bumalik din sa unahan. Parang walang nangyari. Ang ibang pasahero tulog pa rin. Walang kamalay-malay sa nangyari.
Kinuha ko ang cellphone ko at muling tiningnan ang larawan ni Pia. Sa halip na umiyak, huminga lang ako ng malalim. Isang karanasan na naman ang dinagdag ko sa buhay ko. Pero sa isip ko, isa lang ang malinaw. Kailangan kong makauwi kahit ako pa ang kapalit. Nagising ako ng bahagya dahil sa liwanag na unti-unting pumapasok sa bintana. Tiningnan ko ang oras. Mag-aalas 6 na. Umaga na. Ramdam ko pa rin ang antok. Pero mas malakas ang kaba sa dibdib ko. Parang kahapon lang nang umalis ako ng Maynila. At heto ako ngayon. Ilang oras na lang, nasa probinsya na ako. Muli kaming nag-stopover ng 15 minutos. Hindi na ako bumaba. Ayoko nang bawasan ang perang natitira sa akin. Dahil mamamasahe pa ako. Hindi ka bababa? Tanong ni Dan nang madaanan niya ako. Hindi na, sabi ko. Nakangiti. Gusto mong kumain? Hindi na, hindi naman ako nagugutom eh. Sagot ko sa kanya. Bumaba na rin si Dan. Pero maya-maya lang, umupo siya sa tabi ko. Binigyan ako ng isang tubig at tinapay. Sabay kaming kumain. Nagkakwentuhan pa kami ng mas malalim. Nagkakilala ng mas maigi. 36 years old na pala si Dan. At taga-Daraga. Mabait siya. Mapagbiro. Muling umandar ang bus pagkatapos ng 15 minutos. Pero gising na ang mga pasahero. Wala nang natutulog na tila excited nang makababa. Kahit ilang oras pa naman ang magiging biyahe. Marina, doon ka na sa unahan. Wika sa akin ni Dan. Umupo ako sa unang bakanting upuan malapit sa kanila. Tahimik lamang kami sandali bago nagsalita si Rogelio, ang driver. Ayos ka lang ba? Tanong niya sa akin. Ayos lang. Ang mahalagay, nakauwi na ako. Salamat sa inyo, sabi ko. Tumabi sa akin si Dan. Nakangiti ng kaunti, pero seryoso ang mga mata. Tulad ng sinabi namin, wala namang makakaalam ng nangyari. Tumingin ako sa kanya, sabay tumango. Hinawakan ko ang bag ko ng mahigpit. Hindi ko alam kung paano pa sasagot. Salamat pa rin. Nakarating ako nang hindi niyo ako pinapababa. Kung hindi ewan ko na lang kung saan ako pupulutin. Pagbibiro ko na lang. Napakamot ng ulo si Dan. Tumingin ako sa kanya. Kita ko ang bigat sa mukha nilang dalawa. Hindi ito biro para sa kanila, alam ko, pero hindi rin para sa akin. Sana lang sa dulo Hindi mo kami kamuhian ha? Sabi ng driver. Tumingin ako kay Dan. Tahimik siya sandali bago muling nagsalita. Pagbaba mo sa terminal, wala na. Tapos na. Kung sakali mang magkita pa tayo balang araw, sana maging magkaibigan tayo. Anya. Napatungo ako. Oo naman, sabi ko sa kanya. Nagtitigan kami. Walang halong biro, pero malinaw na may hindi na mabubura. Ilang oras na lang, nasa terminal ka na. Mas mabuti magpahinga ka. Sabi ng driver na si Rogelio. Nakadungaw ako sa bintana. Maliwanag na ang langit sa labas. May mga palayan na, mga bundok sa malayo. Bawat tanawin, paalala na malapit na ako sa pupuntahan ko. At sa isip-isip ko, paulit-ulit lang ang isang bagay. Isang karanasan ang hindi ko makakalimutan sa biyahe kong ito. Ilang oras pa ang dumaan, maayos ang naging tulog ko. Hanggang sa makarating kami ng terminal. At doon ako napangiti. Mahirap man ang nangyari sa buhay ko. May liwanag pa rin naghihintay sa akin. Ito po, ang maiksing kwento ng buhay ko. Ako, si Marina. At salamat po sa lahat ng nakinig. Hanggang dito na lamang po ang ating story. Maraming salamat sa lahat ng sumusuporta sa aming channel. Muli, ito po ang inyong lingkod, Miss Love.
Magandang araw. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Gabriel. 21 taong gulang. May tangkad na 5'8", kaya madalas akong niyayayang sumali sa varsity team. Katamtaman lamang ang tikas ng aking katawan at kasalukuyan akong nag-aaral ng kolehiyo sa isang universidad sa Maynila. Gusto ko lang pong ibahagi ang naging karanasan ko sa piling ng aking ninang. Sabihin mang nadala kaming dalawa sa uhaw ng mga oras na yun, ngunit alam ko sa sarili kong higit pa roon ang naramdaman ko para sa kanya. Gabriel, pwede mo bang ihatid to sa ninang Evelyn mo? Nabasa ko kasi ang status niya kagabi. Tiyak malungkot na naman yun dahil sa pagiging workaholic ng ninong mo. Kunot ang noo kong tinitikan ang bento box na maingat pang ibinalo tinanay. Gustuin ko mang pairalin ang katamaran ko, ngunit wala akong maisip na alibay dahil sa susunod na buwan pa ang eskwela at puro cellphone rin naman ang inaatupag ko buong araw. Sino yan? Dinig kong sambit ni Ninang gamit ang malambing nitong boses mula sa loob ng bahay. Si Gabriel po ito, Ninang. May pinapahatid ho si nanay. Nagmamadali kong sagot. Tumuloy ka muna, Gab. Ito talagang nanay mo ang hilig magpahatid ng kung ano-ano. Sinabi ko naman sa kanyang ayos lang ako at wala akong problema. Ayaw maniwala sa akin. Mahina akong natawa dahil alam kong hindi totoo ang mga sinabi niya. Huwag na ho. Hindi rin naman ho ako magtatagal eh. Bumuntong hininga siya, tsaka pinagmasdan ako ng mabuti. Ayaw mo ba akong samahang magmerienda muna? Kahit saglit lang? Tanong nito. Hindi ko maintindihan kung bakit bahagyang kumirot ang damdamin ko sa pakiusap nito. Para bang may halong pangungulila at lungkot ang mga salitang sinabi niya. Wala akong nagawa kung hindi tumuloy sa bahay nito. At mula sa aking kinauupuan, ay lihim ko siyang pinagmasdan. Sabihin man kasi nitong walang problema, ngunit salungat naman yun sa nakikita kong lungkot sa mga mata niya. Nagagawa man itong umiti sa harapan, ngunit ramdam kong peke lamang ang sayang ipinapakita nito. Maliban sa sexy at maputi si Evelyn, ay masasabi kong dalaga pa rin tong tingnan kahit 5 taon na silang kasal ni Ninong. Katamtaman lamang ang meron siya, ngunit bawing-bawi naman to pagdating sa korte ng balakang. May asawa mang ituring, pero hanggang ngayon ay hindi pa rin sila kasi nabibiyayaan ng anak. Malamang ay dahil na rin sa pagiging workaholic ng asawa. Kung hindi ako nagkakamali, ay hindi pa tumutuntong ng 35 ang edad ni Ninang. Maaga mang nagpakasal, ngunit madalas siyang napagkakamalang dalaga dahil na rin madalang lamang kung lumabas to kasama ang mister. May problema ho ba? Tanong ko nang marinig ang malakas na boses nito mula sa lababo. Hindi siya nakasagot. Kaya naman nagmamadali ko na lamang tong nilapitan. Bigla kasing naputol yung hawakan. Basa na naman tuloy ako. Ayaw pang huminto ng tubig. Matagal ko nang sinabihan ng ninong mo tungkol dito. Pero busy pa siya sa work. Ayaw namang pumayag na ipaayos ko at wala raw siyang tiwala. May teflon tape po bang nakatago dyan? Pahingi na lang din po ako ng gunting at kutsilyo. Ako nang mag-aayos. Tsak, babaha ang kusina niyo kung hindi ito maayos ka agad. Halatang nagulat siya sa sinabi ko. Pero nagmamadali naman itong hinanap ang mga hiningi ko. Ilang minuto ang lumipas, ay tuluyan ko ring naayos ang nasira niyang lababo. Hindi ko mabilang kung ilang beses siyang nagpasalamat sa akin na para bang malaking pabor ang nagawa ko. Pasensya na, Gab. Nabasa ka tuloy dahil sa kagagawan ko. Hayaan mo at maghahanap ako ng t-shirt ng ninong mo para hindi ka lamigin. Hindi na ho kailangan. Uuwi na rin naman ako eh.
Uuwi ka ng ganyan? Hindi pwede. Nakakahiya naman. Natataranta nitong sambit. Napaigham ako ng malakas. Hindi dahil sa sinabi niya, kundi dahil na rin sa kasalukuyang itsura niya. Gustuin ko man kasing umiwas ng tingin, pero hindi ko magawa. Doon at doon pa rin bumabagsak ang mga pagsulyap sa katawan niya, kahit anong iwas na gawin ko. Natubigan kasi ang suot niyang duster, kaya hulma ang anumang tinatago niya sa sarili. Manipis lamang iyon kung kaya't madaling maaninag. Maging ang magandang korte niya ay halata rin, kaya hindi ko maiwasan na huwag mamangha sa sobrang sexy nito. Paano natitiis ng mister niya na baliwalain at iwang mag-isa ang misis niya? Kung ako siguro, baka mas gugustuhin kong manatili sa bahay kaysa magpakasugsog sa trabaho. Alisin mo na ang suot mong t-shirt, Gab. Huwag ka nang mahiya sa akin. Natigilan ako nang mapansin ko ang paghaplos niya sa braso ko. Dahil na rin sa lalim ng iniisip ko, ay hindi ko na malayang nasa harapan ko na pala siya at may hawak na itong puting t-shirt na kung hindi ako nagkakamali ay sa asawa niya ito. Hindi pa rin siya nakapagpalit ng suot at alam kong nilalamig na rin siya ng mga oras na yon. Sa kabila noon, mas gusto pa rin niyang unahin ang kalagayan ko. Ako na po ang magpapalit. Alam kong nilalamig na rin ho kayo. Sabi ko habang malakas ang kaba sa sarili dahil sobrang lapit niya talaga sa akin. Sinusubukan kong panlabanan ang kahinaan ko bilang lalaki, pero hindi ko nagawa. Tuluyan akong natalo ng kahinaan at sumabay sa agos ng kasalanan. Isang malambing na haplos ang iginawad ko sa kanyang pisngi, habang unti-unting nilalapit dito ang aking muka. Masyado kang mabait, Ninang. Hindi naman siguro masama kung unahin ninyo rin ang sarili nyo paminsan-minsan. Namilog ang mga mata nito sa sinabi ko. Alam kong natameme siya, pero hindi pa rin nawawala ang lungkot sa mukha nito. Alam ko namang may natamaan akong hindi dapat at wala akong karapatang manghimasok sa personal niyang buhay, pero hindi ko nagawa. May parte ng pagkatao kong gusto siyang iligtas sa lungkot at pangungulila na nararanasan niya ngayon. Mahinahon kong hinawakan ang baba nito. Makahulugan naman ang tingin na sinukli niya sa akin hanggang sa naging hudyat iyon para tuluyan kong bigyan siya ng masuyo ngunit makasalanang halik sa labi. Malito, Gabi. Nauutal niyang sambit. May asawa kong tao. Pinagmasdan ko siya ng matiim. Pero, hindi niya nagagawang iparamdam sa'yo ang dapat pinaparamdam ng isang tunay na asawa. May kulang, may lungkot, may mali pa rin kahit sabihin mong wala. Imbis na hintayin ang magiging sagot nito, ay masuyo kong binigyan siya ulit ng halik. Sa mga oras na yun, wala na akong napansing pagtutol mula sa kanya, kung hindi may pananabik na rin ang bawat tugong iginawad niya sa akin. Tila sabik tong makatanggap ng atensyon mula sa ibang lalaki, dahil hindi yun na ibigay sa kanya ni Ninong. Sa kabila ng maganda at sexy niyang itsura, ay ang kakulangan nito sa pansin mula sa mister. Walang pumupuri sa mga yun, at para bang nagsisilbi na lamang dekorasyon sa isang tahanang walang kulay. Sayang ka, Ninang. Ayun na lamang ang nasabi ko habang pinagmamasdan ng kanyang nakakaakit na kagandahan. Pero magmula sa araw na to, ipaparamdam ko sa iyong hindi ka isang dekorasyon lamang. Handa akong punan ang pagkukulang niya at pawiin ang lungkot na bumabalot sa iyo. Dahil alam kong karapatan mo ring maging masaya, hindi lamang bilang isang asawa, kung hindi bilang isang babae. Ilang araw ang nakalipas. Hindi pa man tapos sa paglilinis sa sahig si Ninang.
Pero agad itong napahinto nang mapansin ang maalab kong hiningang dumapo sa kanyang batok. Kailangan niyo po ba ng tulong? Lihim siyang napangiti, lalo na nang may lambing kong haplos ang dumapo sa kanyang batok. Hanggang sa maingat kong hinawi ang konting hibla ng buhok na gumugulo sa kanyang mukha. Sinadya mo bang isuot ang nighties na yan para sa akin? Tanong ko sa kanya, tsaka pilyang napangiti. Mag-overtime na naman ba siya ngayong gabi? Dagdag ko pa. Hindi siya sumagot. Marahil dahil alam ko rin naman ang magiging sagot niya sa akin. Gab, naliliw niyang sambit. Sinubukan pa rin itong tapusin ang gawaing bahay. Ngunit gil ko siyang hinila papalapit sa akin. Kaya kulang na lang ay mapaupo siya sa kandungan ko. Patapusin mo muna ako sa ginagawa ko, okay? Anya habang tila nagbablash ang pisngi. Kunot ang noo ko naman siyang tinitikan. Tsaka itinabi ang hawak niyang mop. Huwag mong sisihin ang sarili mo sa nangyari. Sabi ko habang makahulugan ng tingin. Alam kong nagkamali rin tayong dalawa pero wala tayong ibang dapat sisihin sa mga nangyari. Si Ninong, imbis na asawa, ay parang katulong ang turing sa'yo. He shouldn't treat you better because you deserve better. Wala akong narinig na imik mula sa kanya nung unti-unti kong niyakap ang kanyang bewang. Pero baka mahuli tayo ng ninong mo. May kaba niyang sambit. Alam mo naman minsan, umuwi na lang yun ng walang pasabi kapag weekend. Sinusubukan pa rin itong maging tapat sa asawa kahit halata namang nadadala siya sa nakaw naming sandali. Kahit nagpadala kaming dalawa sa tawag ng pagkauhaw, lamang pa rin ang pagiging mabuti niyang tao. Halata at nakikita ko yun sa kabila ng pagtataksil naming dalawa. Ibang sagot na gusto kong marinig mula sa'yo, Ninang. Gusto kong magpakatotoo ka sa sarili mo. Ilang segundo rin ito ang natahimik dahil sa sinabi ko. At ganoon na lamang ang pagkailang nito nang magtama ang mga mata naming dalawa habang unti-unti kong kinakalas ang kanyang nighties. Sa puntong yun, ay walang pag-aalinlangang hinila niya ako sa kwarto nilang mag-asawa. Mapangahas na halik at haplos ang ginawad ko sa kanya na naging dahilan para isaboses niya ang hindi mapantayang alapaap kasabay ng pangalan ko. At sa huli, ay sumabay pa sa pag-uga ang matibay na kama sa aming dalawa. Walang kapantay ang masilayan siyang kagatlabi at halos mapaluha sa sayang na tamasa. Hindi lamang isang beses. Baka ilang ulit naming pinagsaluhan ang bawal sa piling ng isa't isa na para bang kaming dalawa lamang ang tao sa mundo. Nanatili man ang takot sa pagkakamaling na mas pinili naming yakapin, ngunit lamang pa rin ang binubulong ng aming mga damdamin. Masama bang sa isa't isa namin nahanap ang kaligayang hinahanap namin sa iba? Masama bang sa bawat haplos, halik at boses namin ay natutugunan ng lungkot na unti-unting nagpapadilim sa kanyang mundo? Thanks for staying with me, Gab. Umuwi ka na. At baka mamaya hanapin ka na sa inyo. Habang tumatagal ang bawal naming relasyon, ay mas nagiging intense. Ni minsan ay hindi naging boring ang bawat sandaling kasama ko siya. At halata ko rin ang saya sa kanyang mukha. Blooming. Yun pa ang minsang sinabi ni nanay nang minsan namin siyang nakasalubong sa convenience store. Muntik pa nga itong mapagkamalang buntis dahil nawala na ang bahagyang pamumutla sa kutis nito at mas nag-aayos na rin to ng sarili kaysa noon. Gumaganda pa talaga ako. Walang joke? Tanong nito habang abala siya sa paglalaro ng kumot na nagtatakip sa aming katawan. Nanatili ang pilyong ngiti sa mukha ko habang maaninag naman ang matinding kuryosidad sa mga mata nito. Oo, malambing kong sambit.
Bumuntong hininga siya tsaka mataman akong pinakatitikan. Wala siyang sinabi. Walang lumabas ni isang salita mula sa kanya. Ngunit halata kung may ibang kahulugan ang iginawa ditong tingin sa akin. May gusto ka bang sabihin sa akin? Tanong ko para hikayatin tong magsalita. May bumabagabag ba sa isipan mo, Ninang? Huminga siya ng malalim. Napansin ko kasi yung pagbabago ng ninong mo kamakailan. Mas madalas na siyang naglalaan ng oras para sa akin. At nagdadala na rin siya ng mga pasalubong paminsan-minsan. Nababawasan na nga rin yung overtime niya eh. Hindi ko alam kung bakit pero pansin kong malaki yung pagbabago niya lately. Pilyong ngumiti naman ako sa kanya. Hindi kaya naramdaman niyang may iba nang nagpapasaya sa'yo? Nagkibit balikat siya, kaya pinagpatuloy ko ang panghuhula. Baka may narealize siya nang makitang blooming ng misis niya na palagi niyang pinagpapalit sa trabaho. Sabi ko, kahit sabihing bagya akong nakakaramdam ng selos. Malinaw sa akin, maliban sa bawal naming relasyon, ay wala na akong ibang dapat maramdaman para sa kanya. Kung sa termino pang ang sinabi niya, dapat ay no string attached kaming dalawa. Pero masisisi ko ba ang aking sarili kung sakali mang mahulog ako sa kanya? Maliba kung gustuin kong maging totohanan ang relasyong nagsimula lang sa nasira nitong lababo. Hindi ko alam gabi. Napailing siya dahil sa halip na makinig sa mga sinabi ko. Mas lumalamang sa isipan nitong mga kalokohan lamang ang mga pinagsasabi ko sa kanya. Paano kung aminin ko sa'yong mahal kita? Maniniwala ka ba sa akin? Hindi ko alam kung bakit pero bigla ko na lamang yun nasabi. Marahil dahil sa kanina pa ako nagpipigil na huwag sabihin sa kanya ang tunay kong nararamdaman. Alam kong alam mo kung anong magiging sagot ko sa'yo, Gab. Gustuhin ko man pero hindi pwede. May lungkot nitong sambit. Pinagmasdan ko siyang mabuti. Dahil may asawa ka at inaanak mo ko. Tumango ito tsaka tipid ng ngumiti. Hindi lang yun. Dahil alam kong darating ang araw na makikilala mo ang babaeng nararapat para sa'yo, Gab. At kapag dumating ang oras na yun, gusto kong maging masaya ka sa isang relasyong hindi tago at hindi umiikot sa hindi mabilang na kasalanan at kasinungalingan. Naiintindihan mo ba kung anong gusto kong mangyari, Gab? Akmang magsasalita sana ako para sagutin to nang makarinig kami ng magkakasunod na doorbell. Pareho kaming namutla at para bang binuhusan ng malamig na tubig sa aming kinaroroonan. Baka umuwi ng maagang ninong mo. Nauutal niyang sambit habang namumutla ng bahagya. Napailing ako matapos pagmasda ng wall clock sa kanang bahagi ng kwarto nilang mag-asawa. Masyado pang maaga para, honey? Nalaki ang mga mata naming dalawa matapos marinig ang boses mula sa labas. Ganun na lamang ang pagkataranta ni Ninang. Nagmadali kaming magbihis at nag-isip ng plano kung anong gagawin upang malusutan ang gusot na ginawa naming dalawa. Maluha-luha ang mga mata niya nang iniwanan niya ako kunwari na nag-aayos ng gripo sa kanilang laundry area, habang nagmamadali naman itong pinagbuksan ng pinto ang asawa niya. Nanatili akong walang imik, kahit hindi pa rin nawawala ang kabang nararamdaman ko. Tila maikukumpara kasi kaming dalawa sa mga pusang nagnanakaw ng ulam. Kailangan maging maingat dahil oras na mahuli ay hindi lang latay kundi malaking kahihiyan ang aabuti namin. Habang nakatulala sa aking kinauupuan ay naririnig ko ang tawa ni Ninang habang nagpapasalamat sa pasalubong na binigay ng kanyang asawa. Kung noon ay walang buhay ang mga mata nito kapag pinag-uusapan ng mister niya,
Halata ko na ngayong unti-unti nang nagkakaroon muli ng kulay ang kanilang relasyon. Hindi ba dapat maging masaya ako ngayon na alam kong masaya na rin ang babaeng minamahal ko? Hindi ba nung una kong sinubukan ang gulong ito, ay alam ko rin namang uuwi akong talunan sa huli? Bakit bigla yatang nagbago ang expectation ko? Bakit pakiramdam ko naghahangad ang puso ko ng kapalit sa kabutihan at pagmamahal na ginawad ko sa kanya? Gumising ka nga, Gab. Wika ako sa aking sarili. Sa mga pagkakataong yun, ay gusto kong sakta ng aking sarili, pero hindi ko nagawa nang marinig ko ang mga yapak nilang papalapit sa akin. Mukhang malaki na rin ang atraso ko sa iyo, Gab. Kailangan ko na yatang bumawi dahil ikaw na ang sumalo ng mga dapat ay trabaho ko sa pamamahay na to. Sabi ni Ninong pagkatapos nitong bumitiw sa kamay ni Ninang. Nilingon ko siya bago binigyan ng isang ngiting puno ng paggalang at respeto. Nakakahiyaman pong sabihin, pero ako rin po ang nag-aasikaso sa asawa ninyo habang abala kayo sa trabaho. Sa isip-isip ko, habang lihim na nakakuyom ang mga kamao ko sa aking likuran. Saglit kaming nagkatinginan ni Ninang, pero mabilis din tong bumitaw. Para bang sinasabi ng mga mata nitong kailangan kong lumayo, dahil nasa loob ng pamamahay ang tunay na nagmamay-ari sa babaeng hiniram ko lang mula dito. Nagmano ako sa aking ninong, at mas nainis ako nang kinuha nito ang kanyang wallet, tsaka inabot sa akin ang perang sa tingin ko ay nagkakahalaga ng 2,000. Gusto kong bumili ka ng anumang gusto mo, Gab. Isipin mo na lang na maagang Christmas gift namin sa iyo ng ninang mo yan. Anito tsaka matamis na ngumiti sa asawa. Ngayon, natapos na ako sa aking mga overtimes at ubos na rin ang backlogs ko sa opisina. Pwede ko nang magawa ang pinangako ko sa ninang mo noon. Dadalhin ko siya sa Japan this Christmas. Anniversary gift ko na rin para sa kanya at para naman magkaroon din kami ng oras para sa isa't isa. Marami akong kasalanan at naging pagkukulang sa kanya, kaya kailangan kong bumawi sa kanya. Pupunta po kayo ng Japan? Tanong ko habang di mawari ang mararamdaman. Wow! Hindi ko alam kung saan ko napulot ang salitang wow. Dahil hindi naman ako namangha sa narinig, kung hindi una kong pinagmasdan ang reaksyon ng babaeng bumihag sa puso ko. Pakiramdam ko ay pinaghalong tuwa at lungkot ang nararamdaman niya nang marinig ang sorpresang inihanda sa kanya ng asawa. Tuwa dahil unti-unti nang nasasagot ang kahilingan niyang bumalik ang pagmamahal ng kanyang asawa. At lungkot dahil isa lamang ang ibig sabihin nun. Kailangan na naming tapusin ang kung anumang relasyong mayroon kaming dalawa. Ngayon ay masaya nang namumuhay sa ibang bansa ang aking ninong at ninang. Sa pagkakaalam ko, ay mayroon na rin silang anak na babae. Minsan nagagawi pa rin ako sa social media nito, hindi para mang-stalk, kung hindi tingnan lamang ang sitwasyon niya, at masasabi kong masaya na nga to sa piling ng kanyang pamilya. Tulad niya, ay nagawa ko ring mahanap ang babaeng sinasabi nitong magpapasaya at magmamahal sa akin ng lubusan. Nagawa ko iyon 1 taon matapos ang naging karanasan ko sa piling niya. Sa kadahilanan ginusto ko munang matuto at maitama ang mga pagkakamaling nagawa ko. Mananatiling sekreto sa pagitan naming dalawa ang mga nangyari at naging biglaan man ang naging wakas, ngunit sapat naman to upang matuto kaming dalawa sa mga nagawa naming pagkakamali. Maliban doon, ito rin ang naging landas tungo sa kaligayahang hinahanap naming dalawa. Hanggang dito na lamang po ang ating istorya at maraming salamat.